Di naman siguro mabigat to eh. Tama sir. Di naman siguro sayang pag nahulog. Aray ka. Kaya naman. Aray ka.
video na. Kenapa na yun ang turun? Aray ka. Video na mga mga tapos. Makita ko pwede ko lang. Ang dilim-dilim. Hindi na.
Nalutog na. Sana burong.
Bayan, sigurado nga din kayo siguro public siya. Thunderbird! Ay nga. At ang kaya mong takayin kasigisan pa mga diga. Nah. May nalawa yata yung public market lagi. May nalawa yata. Walang public market. Bus terminal na pa lang eh. Bagay mo lang ba't na rin kasi 2030 ka ba tayo? Ano yung nagawa na eh talaga? Ito public market na eh. Ha?